Bakit nagkakagulo rito? Ano bang nangyayari at nag-uumpukan kayo? Naku, mabuti naman nandito ka, Kapitana. Maraming tao rito kasi may natagpuan na naman bangkay ng batang babae. Doon sa may palayan. Na naman? Pang-apat na yan Ano rang itsura ng bangkay? Tulad pa rin ng ibang biktima, Kapitana. Wakwak yung tiyan, tsaka wala yung mga laman loob. Diyos ko. Kailan ba titigil ang mga ganitong karumal-dumal na insidente rito sa lugar natin? Kapitana, hindi lang ito simpleng krimen. Ayon sa mga sabi-sabi, aswang daw ang may kagagawan nito. Aswang? Oo, Kapitana. Sino pa bang gagawa ng ganito kabrutal na pagpatay sa mga bata rito sa atin, kundi aswang? Tsaka, may hinala na kami kung sino. Sino? Ang bagong salta rito sa lugar natin. Yung tindera ng langis. Si Lara. Siguraduhin niyo muna mga sinasabi niyo, Joseph. Hindi tayo basta-basta maaaring maghusga ng tao. Pero Kapitana, lahat ng biktima malapit sa tindahan niya sa may palayan na tagpuan. At madalas daw siyang nakikitang gising sa 10 oras ng gabi. Hindi ba't kahinahinala yun? Kailangan nating alamin ang totoo bago tayo magbintang. Kung may matibay kayong ebidensya, saka lamang tayo dapat kumilos. Magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lang ako sa pangalang Yolanda. Dati akong kapitana sa isang liblib na baryo sa isang probinsya sa Kabisayaan. Hindi ko na lang sasabihin kung anong probinsya at kung anong baryo upang maprotektahan ang lugar at ang mga taong naging bahagi ng kwentong ito. Ilang taon na rin ang nakalipas, ngunit hindi ko pa rin makalimutan ang sunod-sunod na malagim na insidenteng yumanig sa aming tahimik na baryo. Mga batang walang malay ang nagiging biktima. Wakwak ang tiyan, walang laman loob at iniwang parang hindi na tao ang anyo. Sa bawat bangkay na natatagpuan, mas lalo kaming nababalot ng takot at pangamba. Ang mas nakakatakot pa, may mga nagsasabing isang halimaw, isang aswang ang may kagagawan nito. Ngunit bilang kapitana noon, hindi ako basta naniwala sa sabi-sabi. Kailangan kong alamin ang katotohanan. At sa pagsisiyasat kong yon, natuklasan ko ang isang nakapanghihilakbot na katotohanan. Mula nang dumating ang babaeng yun dito sa baryo natin, sunod-sunod na natatagpo ang bangkay ng mga batang babae. Malakas talaga ang kutob ko na siya ang aswang. Iyan din ang naiisip ko, Lydia. Dati naman tahimik ang baryo natin. Pero nang bigla na lang siyang sumulpot dito, nagsimula na ang mga patayan. Tama ka. At napansin mo ba? Kahit minsan, hindi siya lumalabas ng bahay kapag tirik ang araw. Pero kapag sumapit na ang gabi, saka lang siya nakikitang gumagala rito. Umagang-umaga, chismis agad ang inaatupag yung dalawa. Sino na naman pong pinag-uusapan nyo? Ay naku anak, porque ikaw ang kapitana rito, ganyan mo na ako pagsalitaan ha? Hoy Yolanda, wala ka bang balak gumawa ng hakbang para mahuli ang aswang? Aba, ilang bata na bang nabuwis ng buhay dahil sa halimaw na yon? Kailan ka ba kikilos ha, iha? Wala naman po kasing basihan ng mga ibinibintang nyo. Pati ikaw, inay, nakikisaw-saw pa sa panghuhusgan nyo sa tao. Paano kung nagkakamali kayo? Paano kung inosente siya? Hindi ba mas masama kung pagdududahan yung isang tao dahil lang sa haka-haka? Paano mo ipapaliwanag ang pagkamatay ng mga bata, ha, Yolanda? Hindi mo kami masisisi kung pagbintangan namin ang bagong dating na yon. Hindi ka ba nagtataka? Mula nang dumating ang tendera ng langis na yon, laganap na ang krimen dito. Wala naman siyang kamag-anak o kakilala rito, di ba? Bigla na lang siyang lumitaw mula sa kung saan. Malamang, yung itinitinda niyang langis, baka langis yon para maging aswang. Alam mo yung ipinapahid ng manananggal sa katawan para mahati? Ganon. Pati ba naman paninda niya may nasasabi kayo? Mabisa nga yung mga langis niya na pangontra sa usog at iba't ibang karamdaman. Hindi ba napagaling na nun si Aling Ising? Oo, gumaling nga si Ising sa sakit niya sa puso. Pero ano ang kapalit? Natagpo ang patay ang bunso niyang anak na si Crisel. Siya ang unang batang babae na namatay dito. Baka naman nagkataon ng inay. Hindi yun nagkataon, anak. Paano sa dinami-dami ng bata sa baryo,
Anak ni Ising ang unang nawala. At kailan siya namatay? Gabi, Yolanda. Gabi kung kailan din natin nakikitang gumagala ang tindera ng langis. Hindi mo ba nakikita ang koneksyon? Inay, alam kong natatakot kayo. Pero hindi pwedeng puro hinala lang ang panghawakan natin. Kung totoo ang sinasabi nyo, bakit walang nakakita sa kanya na gumagawa ng sinasabi niyong pagpatay? Bakit walang ebidensya? At ikaw naman po, Aling Lydia, huwag mo nang idamay ang nanay ko sa pambibintang sa kapwa. Tuwing umaga, ganun ang naririnig kong usapan ng nanay kong si Mameng at ng kumare niyang si Aling Lydia. Sa aming lugar, silang dalawa ang pasimuno ng mga chismis tungkol sa pinaghihinalaang aswang na gumagala sa baryo. Yun ay walang iba, kundi ang dayo sa lugar namin, si Lara. Isang araw bigla na lang lumitaw ang babaeng yun sa aming baryo. Walang kasama at walang kahit anong paliwanag kung saan siya galing. Hindi rin siya palakibo at bihirang makipag-usap kahit kanino. Ang tanging alam lang namin tungkol sa kanya ay nagtitinda siya ng iba't ibang klase ng langis. Mula sa panggamot ng sugat at iba pang karamdaman hanggang sa pangontra sa usog. Ilang beses nang napatunayan na mabisa ang mga itinitinda niyang langis dahil maraming gumaling at nakaranas ng ginhawa matapos gumamit ng mga ito. May mga magulang na nagpatunay na napagaling ng langis ni Lara ang kanilang mga anak na nilalagnat. May matatanda namang nagsasabing nawala ang kirot ng kanilang rayuma dahil sa kanyang paninda. Kaya naman sa kabila ng mga haka-haka tungkol sa kanya, may ilan pa ring lumalapit upang bumili ng kanyang paninda. Ngunit kahit ganoon, hindi pa rin mawala ang pangamba ng marami, lalo na ang nanay ko at si Aling Lydia. Para sa kanila, si Lara ang dahilan ng sunod-sunod na pagkamatay ng mga bata. At sa likod ng bawat bulong-bulungan, naroon ang isang tanong na gumugulo sa amin. Totoo kayang isa siyang aswang? Hanggang ngayon ba'y wala pa rin nahuhuling salarin? Kapitan, naniniwala akong hindi tao may gawa nun. Sigurado ako. Ang aswang ang pumapatay sa mga bata. Hanggang ngayon ba'y pinagpipilitan mo pa rin na aswang ang may kagagawa ng mga patayan sa baryo natin? Nautukan na rin ng nanay ko at ng nanay mo sa kwento na may gumagalang aswang. At si Lara yun. Si Lara na wala namang ginagawang masama, taghahanap buhay lang sa lugar natin. Ilang beses ko nang sinabi sa inyo na huwag basta maniwala sa mga sabi-sabi, lalo na kung walang sapat na ebidensya. Kung huhusgahan natin si Lara na walang matibay na basihan, hindi ba tayo nagiging mas masahol pa sa aswang na sinasabi nyo? Naniniwala ako na aswang si Lara. Naikwento nga sa akin ni pareng Timo na nakita raw niya si Lara na palakad-lakad sa palayan ng hating gabi. Sino matinong babae ang gagawa ng ganun? At ano ang ginagawa niya sa palayan sa ganung oras? Tsaka hindi lang yun Kapitana. May ilang residente na rin ang nagsasabi na nakakarinig sila ng kakaibang ungol ng hayop malapit sa bahay ni Lara. At kung mapapansin mo, sa palayan din natatagpuan ang mga bangkay ng mga batang biktima. Nakakaawa mga itsura nila. Parang pinaglaruan at tinanggalan ng lamang loob. O hindi ba dapat lang na pagdudahan siya? Nakita ba mismo ng kaibigan mo na nagpalit ng anyo si Lara? May patunay ba kayo na totoo ang mga bintang niyo sa kanya? Nasaan ang prueba? Oh, pwede ba Joseph? Kung puro sabi-sabit haka-haka lang ihaharap niyo sa akin, sinasayang niyo lang ang oras ko. Ang mabuti pa, atubagin niyo mahigpit na pagpapatrolya sa gabi para mahuli ng totoong salarin. At mahinto na rin ang walang basihang paninisin niyo sa aswang na wala naman kayong sapat na ebidensya. Kung hindi kita mahal, hindi kita susundin, no? May sinasabi ka, Joseph? Wala, Kapitana. Ang sabi ko, higpitan na namin ang pagpapatrolya para mahuli na ang mga salarin. Sige po, mauna na ako. Kala ko may sinasabi ka pa eh. Sige na, magpatrolya na kayo para hindi puro aswang ang laman ng utak nyo. Sir Jupiter, kababata ko at isa sa mga tanod sa lugar namin si Joseph, ang anak ng tsismosang si Aling Lydia. Bata pa lang kami ay malapit na kami sa isa't isa
tulad ng mga nanay namin. Isa rin kasi itong si Joseph sa naniniwalang aswang si Lara, pero hindi naman niya mapatunayan. Hindi pa man tapos ang kaso ng batang pinatay sa palayan kung saan malapit din ang tirahan ni Lara, nasundan na naman ito kinabukasan. Tingnan mo, Lydia. May pinagkakaguluhan na naman doon, no? Oo nga, no. Halika, at makiusyoso na rin tayo. Mang Paulino, ano po ang nangyayari rito at bakit ang daming tao? May nakita na namang bangkay ng bata sa palayan. Batang lalaki naman ngayon, 8 taong gulang. Tulad ng mga nauna, wakwak din ang tiyan at wala nang laman loob. Diyos ko! May nabiktima na naman si Lara. Hanggat hindi hinuhuli at napapanagot ang babaeng yun, hindi matitigil ang mga pagpatay sa lugar natin. Dapat magkaisa ang buong baryo para sugurin ang salot na si Lara. Hindi tayo maaaring manahimik na lang habang isa-isang nawawala ang mga bata rito. Kailangang tapusin na natin ito bago may sumunod pang biktima. Hindi natin hahayaang mamuhay tayo sa takot habang ang halimaw na yun ay malayang naglalakad sa ating baryo. Alam nyo, kahit ako, nagdududa na rin sa babaeng yun. Alam nyo ba, nung nakaraang gabi, dumaan ako sa palayan malapit sa bahay niya. Tapos may narinig akong lumilipad. Hindi basta hangin o ibon, kundi malakas na pagaspas ng pakpak. Parang isang dambuhalang nilalang na pumapailang lang sa ere. Nang lingunin ko nakita ko ang direksyon ng tunog. Nakita kong may anino sa bubungan ng bahay ni Lara. Hindi ko maaninag na maayos pero natitiyak ko na aswang yon. Lumilipad ba ka mo, Mang Paulino? At nakita niyong nakadapo sa bubong ng bahay ni Lara? Oo, Aling Mameng. Nakita ko mismo yun sa bubungan ng bahay ni Lara. Para itong nakayuko pero ang katawan hindi pang karaniwang tao. Mahaba ang mga braso at tila may matutulis na koko. Hindi yun nagtagal doon at muling lumipad palayo. Hindi ako maaaring magkamali. Hindi yun isang ordinaryong ibon o paniki. Sigurado akong aswang yon. At ang aswang ay walang iba kundi si Lara. Manananggal yon, Mang Paulino. At ang manananggal ay walang iba kundi si Lara. Siya ang halimaw na bumibiktima sa mga bata. Dapat tayo magkaisa at panagutin siya bago may madagdag pang biktima. Sang-ayon ako riyan. Pero kailangan mong kausapin ang anak mong kapitana. Mame, siya mismo ang dapat manguna sa binabalak nating pagsugod sa bahay ni Lara. Huwag kang mag-alala. Kakausapin ko si Yolanda at kukumbinsihin ko siyang patawan ng parusang aswang na yon. Kailangan ng wakasan ang kasamaan niya bago mahuli ang lahat. Dahil may namatay na namang bata, si Lara na naman ang pinagbuntunan ng sisi ng mga tsismoso at tsismosa. Kinagabihan, kinausap ako ni nanay tungkol sa balak nilang pagsugod kay Lara. Anak, may sasabihin ako sa'yo. Ano po yun ay? May plano ako at ang mga kapitbahay na sugurin si Lara sa bahay niya para tuluyan ng mapuksa ang salot na yun. At kailangan ka namin. Ang presensya mo ron dahil ikaw ang kapitana. Ayan na naman kayo, Nay. Hindi kayo dapat sumugod doon nang wala kayong konkretong ebidensya na si Lara nga ang aswang. Pwede niya kayong ireklamo kung hindi ninyo mapatunayan ang mga bintang ninyo sa kanya. At paano kung nagkakamali kayo? Paano kung inosente siya? Ang kailangan natin ay malinaw na investigasyon at hindi dahas. Ikaw ang kapitana sa lugar na to, anak. Kaya dapat ikaw ang manguna sa pagpapalaya sa baryong to mula sa takot at panganib. Kung hindi mo kami pangungunahan sa gusto naming mangyari, baka isipin ng mga tao na pinoprotektahan mo si Lara. Gusto mo bang mawala ng tiwala sa iyo ang buong baryo, Yolanda? Kilala niyo ako, inay. Kahit kailan hindi ako kakampi sa mali. Ang hinihiling ko lang ay mag-isip kayo ng mabuti bago gumawa ng hakbang na maaari ninyong pagsisihan sa huli. Basta, hindi na namin hahayaan pang may madagdag na biktima. Kung hindi mo kami pangungunahan, bahala ka. Pero hindi kami magsasawalang kibo. Susugurin namin ang aswang at susunugin siya para hindi na siya makabambiktima pa.
Hindi ko napigilan ang planong pagsugod ni nanay kasama sina Aling Lydia, Mang Paulino at iba pa naming kapitbahay sa bahay ng tindera ng langis na si Lara. Latag na ang dilim nang maglakad sina nanay papunta sa bahay ni Lara na matatagpuan malapit sa palayan. May dala silang mga sulu, itak at buntot pagi. Handa na silang harapin ang tinuturing na salot ng baryo. Malapit na tayo sa bahay ng aswang. Ngayong gabi, siguradong magwawakas na ang kanyang kasamaan. Mga kasama, huwag niyong hayaang makatakas ang babaeng yon. Pagdating natin doon, hulihin niyo agad at igapos para sunugin ang buhay. Sayang na babae. Ay, napakaganda pa naman niya. Pero may lahi palang aswang. Tumigil ka nga, Mang Paulino. Mangilabot ka sa sinasabi mo. Sa dinami-rami ng magagandang babae sa baryo natin, sa aswang ka pa humanga. Aba, Aling Mameng, hindi naman sa humahanga ako. Sinasabi ko lang na sayang siya kung totoong ang aswang siya. Pero kung mapapatunayan nating siya nga ang salarin, wala akong awa. Dapat lang siyang pagbayaran ng mga ginawa niya. Tama yan, Mang Paulino. Huwag na tayong mag-aksaya ng panahon. Ang mahalaga, mahuli natin siya bago pa siya muling makapambiktima. Huwag kang magpapadala sa itsura niya. Yan ang ginagamit niyang panlilinlang. Kapag nahuli natin siya, doon natin malalaman ng tunay niyang anyo. Bakit pa natin kailangan makita ang tunay niyang anyo, Lydia? Hindi na natin dapat panghintayin yun dahil baka makahanap pa siya ng pagkakataong makatakas. Kapag nadakit na natin siya, hindi na siya dapat makawala. Malakas pa naman ang aswang kapag nasa anyo nito. Maya-maya narating na nila ang bahay ni Lara at napansin nilang nakabukas ang pinto nito. Ayan na! Ayan na ang bahay ng salot! Dakpin ang babaeng yan at sunugin! Pati ang kanyang bahay! Ngunit bago pa sila makalapit, lumabas mula sa loob si Lara. Anong ginagawa niyo rito? At bakit kayo may dalang sulo, itak at buntot pagi? Nandito kami para pagbayarin ka sa mga ginawa mong pagpatay sa mga batang walang kalaban-laban. Anong pinagsasabi mo? Anong ako ang dahilan ng pagkamatay ng mga bata? Huwag ka nang magmaang-maangan. Alam na namin na aswang ka. Para hindi ka na makapambiktima, tatapusin ka na namin ngayon. Wala kayong karapatang pagbintangan ako sa kasalanang hindi ko naman ginawa. At anong sinasabi niyong aswang ako? May pruweba ba kayo? Kung pruweba lang ang kailangan mo, may ilalabas ako. Nakita kitang lumilipad sa labas ng bahay mo at nasaan yung aswang. Kaya huwag ka lang tumanggi. Nagsasayang lang kayo ng oras. Wala kayong patunay na aswang nga ako. Ikaw, tanda. Nakita mo ba ako nagpalit ng anyo para makumpirma mong ako nga ang aswang na sinasabi mong lumilipad? Hindi na kailangan ng ebidensya. Isa kang aswang. Kaya sige, mga kasama, hulihin ang babaeng yan. Itali sa puno at buhusan ng gasolina para masunog. Hindi ako papayag na magpahuli sa inyo. Mamamatay na muna ako bago niyo ako masunog. Mga wala kayong utang na loob. Pagkatapos na mapagaling ng aking langis sa mga karamdaman ninyo at ng mga mahal sa buhay, pagbibintangan niyo pa ako ng masama. Ganon. Pues, humanda ka talaga sa kamatayan mo. Sige mga kasama, sunugin ang buhay ng babaeng yan. Bigla silang nakarinig ng isang pamilyar na boses na labis nilang ikinagulat. Itigil niyo na yan. Walang kasalanan si Lara sa inyo. Anong wala? Siya ang aswang na gumagala rito sa atin. Kaya nararapat lang na patayin siya. Dapat nga ay magpasalamat ka pa sa amin, Kapitana. Dahil kami ang gumagawa ng dapat, ikaw ang gumagawa. Kapitana, huwag ka nang mangialam kung ayaw mong manghanib ang posisyon mo sa lugar natin. Hindi po ako natatakot na mapaalis sa aking posisyon kaysa gumawa ng mali na pagsisisihan ko sa huli. Tama si Kapitana. Kaya inay, Aling Maming, Mang Paulino, itigil niyo na to. Napakabalimbing mo talagang bata ka. Noong una, kapanalig ka pa namin at naniniwala kang aswang si Lara. Pero ngayon, binabaliktad mo na kami?
Nagkamali ako, inay, sa aking paghuhusga. Tama po si Kapitana Yolanda. Hindi natin dapat pagbintangan si Lara. Dahil may saksi nang nakakita kung sino talaga ang pumatay sa batang lalaki. Anong ibig mong sabihin, anak? May nakapagsabi sa amin na nakita niya mismo ang umatake dun sa bata. At hindi raw yun isang babae, kundi isang lalaki. Nagkatinginan ang lahat sa isiniwalat ni Joseph. Ang iba ay nagbulungan habang ang iba ay napapailing na lang. Natiyak namin na totoo nga ang sinasabi ng saksi. Kaya tigilan niyo ng pambibintang kay Lara. Dahil lalaki ang salarin. Lalaki ang aswang. Hindi pa rin ako naniniwala. Malakas pa rin ang kutob ko na si Lara ang aswang sa baryo. Pasensya na po, Mang Paulino. Pero hindi niyo na po mapipilit ang paniniwala niyo. May saksi na po kami. At siya ang mas paniniwalaan namin. Kaya maaari na kayong umuwi sa kanya-kanya niyong bahay. Hindi si Lara ang aswang. Kaya, inay, halika na't umuwi na tayo. Lara, pasensya ka na ha. Ako nang humihingi ng paumanhin sa ginawa nilang pagsugo dito. Tinatanggap ko ang paghingi mo ng tawad, Kapitana. Kaya kayo, sa uulitin, wag na wag kayong pupunta rito para pagbintangan ako sa hindi ko naman ginagawa. Makakaalis na kayo. Hindi rin ako naniniwala. Patutunayan ko na isa kang aswang at ikaw ang nambibiktima sa mga bata. Sige, subukan mong patunayan. Pero kung hindi mo magagawa, pasensyahan na lang tayo. Tama na yun, inay. Halika na, umuwi na rin tayo. Tantanan niyo na si Lara. Muli, ako rin ay humihiling ng tawad sa'yo, Lara. Akala ko noon, ikaw ang aswang pero nagkamali lang naman ako. Pasensya na rin, ha? Tumangulang si Lara at pumasok na sa bahay niya. Habang ang mga tao ay tila napahiya sa ginawa nilang pagsugod. Isa-isa silang nag-aalisan, bit-bit ang bigat ng kanilang konsensya. Pagdating sa bahay, biglang natahimik si nanay. Biglang nawala ang lahat ng tapang niya kanina nakaharap si Lara. Ilang sandali ang lumipas bago siya bumuntong hininga at nagsalita ng mahina. Ngunit may bahid ng pangamba at pagsisisi sa kanyang boses. Patawarin mo ko, anak. Nagpadala ako sa emosyon ko at sa paniniwala kong si Lara ang aswang. Iyon naman pala, lalaking aswang na bumibiktima sa mga bata. Ikaw kasi, inay. Nagpadalos-dalos ka nang hindi mo muna inalam ang totoo. Sa susunod, siguraduhin mong may sapat kang ebidensya bago ka magbintang. Totoo ba talaga yung sinabi ng saksi nyo na lalaki ang aswang? Opo, inay. Kitang-kita po niya kung paano sinakmal ng aswang sa leeg yung bata. Hindi na siya naglakas loob na kumpirmahin kung sino ang aswang dahil sa takot na baka siya naman ang isunod. Kaya nga humihingi ako ng tawad, anak. Nakakahiya tuloy kay Lara. Ang mahalaga, inay, ay tinanggap mong mali ka. Huwag kang mag-alala. Bukas sasamahan kita para personal kang humingi ng tawad kay Lara. Mabuti naman at tinanggap ni nanay na nagkamali siya. Kilala ko kasi siya. Oo, tsismosa siya. Pero kapag nalaman niyang siya ang mali, marunong naman siyang tumanggap ng pagkakamali. Nang gabing yun, mahimbing na akong natutulog nang bigla akong gisingin ni nanay. Anak! Anak! Gising! Gumising ka! Oh. Bakit, inay? Anong problema? Anak, may naririnig akong lumilipad sa labas ng bintana. Mukhang nasa labas ang aswang na nakita ni Mang Paulino. Ano? Agad naming pinuntahan ang bintana, Sir Jupiter. Nanlaki ang mga mata namin nang may makita kaming nakasilip mula roon. Kitang-kita namin ang aswang. Nakakatakot ang mapupulat na nilisik nitong mga mata, pati ang mahaba nitong dila na parang ahas. Nakasilip ang aswang sa bintana at pinagmamasdan kami. Diyos ko. Totoo nga na may aswang. Anak, baka makapasok dito sa bahay ang aswang.
Nilakasan ko ang loob ko. Hindi ako pwedeng magpatangay sa takot kaya sinigawan ko ang aswang. Hoy aswang! Umalis ka rito sa bahay namin. Hindi ka makakapasok rito. Hinding-hindi ko yan hahayaan. Anak, huwag mong sigawan ng aswang. Baka mas lalong magalit at pasukin tayo rito sa loob ng bahay. Inay, kung mananahimik lang tayo, baka lalo tayong lapitan yan. Mas mabuti nang ipakita nating hindi tayo natatakot sa kanya. Ngunit matapos ang ilang sandali biglang umalis ang aswang at lumipad palayo. Dinig na dinig namin ang malakas na pagaspas ng mga pakpak nito. Yun ang manananggal, anak. Nakita mo ba na kalahati lang ang katawan niya? Mukhang tayo ang punteriya niya. Kailangan nating maglagay ng bawang at asin sa mga bintana at pinto. Hindi siya dapat makalapit sa atin. Hindi siya basta-basta makakapasok dito sa bahay, inay. Huwag kang matakot. Hanggat nakasarado ang mga pinto at bintana, ligtas tayo. Hindi sapat na nakasarado lang ang mga pinto at bintana. Dapat maglagay din tayo ng mga pangontra sa aswang. Tulad ng bawang, asin, kalamansi at luya, at buntot pagi. Mas makatutulong ang mga yun sa atin. Opo, inay. Gagawin ko yan. Magbubudbud ako ng asin at maglalagay ng bawang sa bawat sulok ng bahay natin. Lalo na sa mga bintana at pinto. At saka wag mo akong iiwan, anak, ha? Tabi tayo sa pagtulog. Baka kasi bumalik ang aswang na yun eh. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kung bigla siyang sumulpot ulit sa bintana. Oo naman, inay. Doon ka na sa tabi ko matulog para hindi ka matakot. Huwag kang mag-alala. Babantayan kita. Sir Jupiter, sa pagpapakita ng aswang sa aming mag-ina may kung anong pumasok sa isip ko. Bakit mahaba ang buhok ng manananggal na nakita namin? Mabuti na lang at hindi yun napansin ni nanay, kung hindi ay baka muli na namang mabuhay ang hinala niya na babae ang aswang. Ang sabi ng saksi na nakausap namin ni Joseph, lalaki raw ang aswang. Pero bakit nang makita ko ito, mukha itong babae at napakahaba pa ng buhok? Magdamag kong inisip ang tungkol doon kaya hindi ako nakatulog. Si nanay naman ay hindi rin nakatulog sa kaba at takot. Halos hindi siya gumagalaw sa higaan. Mahigpit akong niyayakap na tila natatakot na baka biglang sumulpot ulit ang aswang. Paulit-ulit niyang sinasabi na kailangang magdoble ingat kami dahil baka bumalik ito. Magdamag ding hindi nakatulog si nanay kaya maaga siyang bumangon kinaumagahan at ikinuwento kay Aling Lydia ang nakita namin noong nagdaang gabi. Ngunit laking gulat niya sa sinabi ng kanyang kumare. Ano? Nagpakita rin sa inyo ng anak mo si Joseph ang manananggal? Oo, maming. Noong una, narinig ko lang na may lumilipad sa labas sa bintana. Pagkatapos, nagulat na lang kami mag-ina nang makita namin nakasilip na pala sa bintana namin ang manananggal na yun. Ay, Diyos ko, maming. Muntik na akong atakihin sa puso nang makita kong itsura niya. Nakakakilabot. Pulang-pula ang mga mata niya. May mahabang pangil at ang dila niya napakahaba. Parang sawa. Ay, akala nga namin ni Joseph ay sisirain niya ang bintana. Pero hindi. Bigla nilang siya umalis. Ganon din ang ginawa niya kagabi. Parang sinilip lang niya kami ng anak kong si Yolanda. Tapos umalis na. Eh bakit kaya ganun? Hindi kaya naawa siya sa atin, maming? Kaya hindi niya tayo sinugod? Hindi ko rin alam, Lydia. Sobrang takot na takot ako kagabi. Kaya nga doon ako natulog sa tabi ng anak ko. Pero, alam mo ba, maming? May napansin ako sa manananggal. Ano naman ang napansin mo sa aswang na yon? Napansin kong babae ang aswang. Ang haba ng buhok niya. At kahit anyong halimaw, kitang-kita pa rin ang korte ng mukha niya na pambabae. Pero, hindi ba, ang sabi ng anak ko kagabi, ayon sa saksi nila, lalaki raw ang aswang na pumapatay sa mga bata. Eh, bakit babae ang manananggal na nakita namin kagabi? Ano? Hindi ko napansin yun kagabi. Hindi kaya dalawang aswang, maming? Isang lalaki at isang babae? Baka magkasabwat sila sa pagpatay ng mga bata. O kaya naman, baka magkaibang klase sila ng aswang. Yung isa, namibiktima, at yung isa,
may ibang pakay sa atin. Pero alinman sa dalawa, hindi tayo ligtas hanggat hindi natin nalalaman ang buong katotohanan. Oh, mukhang marami na naman tayong chismis na pinag-uusapan ah. Joseph, totoo ba ang sinabi ng nanay mo? Na babae ang manananggal na nakita nyo? Opo. Mukhang babae yung manananggal na nakaengkwentro namin kagabi. Mahaba yung buhok niya. At kahit nakakatakot ang anyo, halata pa rin ang hugis ng mukha niyang pambabae. Kung lalaki ang tunay na aswang, sino naman tong babaeng manananggal na lumitaw kagabi? At bakit hindi niya kami sinugod? Ang manananggal na nakita nyo ay nakita rin namin ni Yolanda kagabi. Nakasilip siya sa bintana at pinagmamasdan kami. Talaga po? Nagpakita rin sa inyo ni Kapitana ang aswang? Oo, pero hindi rin kami sinugod. Bigla na lang siyang umalis. Nachismis mo na pala sa kanila ang nangyari sa atin, inay. Sinabi ko lang naman sa kanila ang naranasan natin, di ba? Okay lang ba kayo? Aling Mami, Kapitana Yolanda. Ayos lang naman. At saka hindi naman kami sinaktan ng aswang. Tila nga nagmamadali pa siyang umalis. Para bang may hinahabol o may iniiwasan. Para siyang may ibang pakay pero nagdalawang isip nang makita kami. Kaya hindi ko maintindihan. Kung siya nga ang pumapatay sa mga bata, bakit hindi niya kami inatake? At kung hindi siya ang may gawa ng mga pagpatay, sino ang tunay na salarin? Nasa ganoong usapan kami nang biglang may marinig kaming sigawan mula sa malayo. Ano kaya yun? Hindi kaya may nabiktima na namang bata ang aswang? Tara, puntahan natin! Nang marating namin ang nagkakagulong mga tao, hindi nga kami nagkamali ng hinala. Sus Mariosep! Kawawa naman ang sinapit ni Tina. Aswang ang may kagagawa nito. Yung manananggal na nakita natin kagabi. Grabe, batang babae na naman ang biktima. Tignan niyo, butas ang tiyan niya at wala nang lamang loob. Pati dugo niya, natuyo na. Kailan ba matatahimik ang baryong to? Matatahimik lang ang baryo natin kapag nawala na ang pesteng aswang na yun. Paano mawawala ang aswang? Kailan siya mapapatay? Ano na ba kasing nangyayari sa pagpapatrolan yung anak? Bakit hindi niyo pa rin matugis ang aswang na yun? Sobrang mailat ng leching yun, Nay. Magaling siyang magtago. Kahit gabing-gabi kami magbabantay, palagi siyang nakakalusot. Parang alam niya kung saan kami nakapwesto . Alam ko mahuhuli rin natin ang aswang na yun. Kahit anong gawin niyang pagtatago, matutunton at matutugis din siya. Humingi na kaya tayo ng tulong, Kapitana? Kanino naman tayo hihingi ng tulong? Pwede kayong magtanong sa isang albularyo. O kaya kay Lara. Kay Lara? Bakit mo naman naisipang humingi ng tulong sa kanya? Kasi may ikinuwento sa akin kahapon si Mang Leon. Isa sa mga tanod na natulungan ni Lara. Nang mapagaling nito ang anak niya na may bukol sa tiyan. Yang sabi daw ni Lara, may nagamot na raw ito noon na isang taong binarang ng isang mambabarang na aswang. Muntik na nga raw mamatay ang biktima . Pero nang gamutin ito ni Lara gamit ang langis na itinitinda nito, natalo raw yung mambabarang na aswang at namatay. Kung totoong sabi niya, baka malaki yung may tutulong ni Lara sa atin para mapuksa ang aswang na gumagambala rito sa atin. Dahil sa ideyang yun ni Joseph, nagpasya kaming puntahan si Lara. Isinama namin ang aming mga nanay. Isang magandang oportunidad yon para personal silang makahingi ng tawad sa kanya. Pagdating namin sa bahay ni Lara, nakita namin siyang nasa labas. Tila kanina pa kami hinihintay. Alam ko kung bakit kayo naparito. Wala pa man kayo rito, naaamoy ko na ang gusto niyong malaman. Halik kayo, tuloy kayo sa bahay ko. Paano mo nalaman ang sadya namin sa'yo? Hindi ako basta tindera lang ng langis, Kapitana. Marami akong nagagawa na hindi nagagawa na ordinaryong tao. Dahil isa rin akong albularya. Kung ganun, maaari ba kaming humingi ng tulong sa'yo para mapuksa ang aswang? Depende. Kung hihingi ng tawad sa akin ng mga nanay nyo sa maling paratang at paninirang ginawa nila laban sa akin, hindi ko matutulungan ng mga taong patuloy na humuhusga sa akin ng walang basehan.
Kung gusto niyong mapuksa ang tunay na salarin, kailangan niyong alisin ang galit at panghuhusga sa inyong puso. Dahil minsan, ang pagkamuhi ang nagpapalabo sa katotohanan. Ganun lang pala eh. Kaya nga isinama namin sila rito para personal na humingi ng tawad sa ginawa nila kagabi. Pasensya ka na Lara kung pinagbintangan ka namin na isa kang aswang. Nagulat lang kasi kami nang bigla kang lumitaw dito sa baryo namin. Tapos kasunod pa nun ang pagkamatay ng mga bata. Akala namin may kinalaman ka ron. Patawarin mo na kami, Lara. Nagkamali kami. Hindi namin sinasadya. Nadala lang kami ng takot at galit dahil sunod-sunod ang nangyaring trahedya sa baryo natin. Sana mapatawad mo kami at matulungan pa rin sa laban natin sa tunay na salarin. Baka sabihin nyo, masama akong tao at i-chismis nyo pa ako sa mga kapitbahay. Kaya oo na, pinapatawad ko na kayo. Pero Kapitana, bago ang lahat, gusto kong sabihin sa'yo na nandito lang din sa baryo ang salarin na nambibiktima ng mga bata. At kilalang kilala nyo siya. Sino? Sino ang salarin, Lara? Sino ang aswang? Malapit nyo na siyang makilala. Malapit nang mahubad ang kanyang maskara na puno ng pagpapanggap. Gaano namin siya kakilala? Malapit na kaibigan? Kamag-anak? Basta, makikilala niyo rin siya. At kapag nangyari yon, katapusan na rin ang kasamaan niya. Sisiguraduhin ko yan. Sandali, may ibibigay ako sa inyo. Saglit siyang pumasok sa bahay at pagbalik ay may iniaabot siyang isang maliit na bote na may lamang langis. Ano ang langis na to? Ipahid nyo sa inyong balat ang langis na yan. Malaki ang magtutulong yan para malaman nyo kung sino ang salarin. Paano naman makakatulong ang langis na ito para malaman kung sino ang aswang? Ipahid nyo ito sa inyong katawan araw-araw. Kapag uminit ang langis sa balat ninyo, ibig sabihin, malapit lang sa inyong salarin. Madali nyo na siyang mahuhuli kapag nagkataon. Gaano naman ka-epektibo ang langis na yan? Malalaman nyo kapag ginamit nyo na. Magkano mo naman binibenta yan, Lara? Huwag kayong mag-alala. Libre ko nang ibinibigay yan sa inyo. Gusto ko rin makatulong para mahinto na mga pagpatay sa mga inosenteng bata dito sa baryo. At para hindi na rin ako mapagbintangan na ako ang salarin. Maraming salamat, Lara. At pasensya ka na ulit sa nangyari kagabi. Kinalimutan ko na yon. Ang mahalaga ngayon ay mahuli na at mapanagot ang totoong salarin. Pagkagaling namin sa bahay ni Lara, nakasalubong namin si Mang Paulino. Abay, saan kayo nang galing? Parang doon kayo nang galing sa bahay ng tindera ng langis ah. Nagkaroon ba kayo ng pag-uusap? Nagkabati-bati ba? Akala ko ba, Aling Mameng, Aling Lydia, sama-sama nating pababagsakin ng babaeng yun. Pero bakit parang nag-iba ang ihip ng hangin? Kasi diba, ang sabi ng anak ko'y lalaki ang aswang at hindi babae. Kaya yun, nagpunta kami kay Lara para personal na humingi ng tawad dahil pinagbintangan namin siya. Oo nga, Ma'am Paulino. Alam kong galit tayo noon kay Lara. Pero nagkamali tayo. Napaniwala tayo ng takot at mga sabi-sabi. Kaya nang malaman naming may saksi na nagsasabing lalaki ang tunay na aswang, naisip naming humingi ng tawad kay Lara. Hindi na natin dapat ipagpilitan ang maling hinala. Lalo na't baka siya pa ang makakatulong sa atin laban sa tunay na halimaw. At naniwala naman kayo sa sinabi ng saksi na yon. Mga wala kayong isang salita. At ikaw naman, Kapitana, hindi ko akalaing mabilis kang bumigay. Tingnan natin kung magiging mabango pa rin ang posisyon mo kapag nalaman ng mga taong galit kay Lara na kinakampihan mo siya. Mang Paulino, unang-una, hindi na patunayan na si Lara ang aswang. Pangalawa, sinabi na ng saksi na lalaki ang aswang, kaya absuelto na si Lara dahil siya ay babae. Pangatlo, walang kampihan na nangyayari. Ang totoo, kayo ang may kasalanan sa kanya. Dapat lang na humingi rin kayo ng tawad tulad ng ginawa ng nanay ko at ang nanay ni Joseph. Ikaw, Mang Paulino, kailan ka hihingi ng tawad kay Lara? Kahit kailan, hindi ako hihingi ng tawad sa babaeng yon. Pweh!
Dahil para sa akin, siya ang aswang na gumugulo sa baryo. Yun lang at tatawa-tawa niya kaming tinalikuran at naglakad palayo. Kung hindi lang matanda yun, pinatulan ko na siya. Hayaan mo na siya. Tara, umuwi na tayo. Sa bahay na kayo mananghalian, Joseph. Aling Lydia. Oo nga naman, Maring Lydia. Sa bahay na kayo mananghalian para makapagkwentuhan tayo. Ano naman ang pagkukwentuhan natin, Maming? Tungkol na naman ba sa aswang na nakita natin? Hindi. Tungkol dito sa anak ko at sa anak mo. Magandang ideya yan, Mare. Ano yan, Inay? Kayo ha? Kung ano-ano na naman ang naiisip nyo. O, pati ikaw, Inay. Nakikipagsabwatan ka kay Aling Maming ha. Naku, itong batang ito. Kunwari pa kayong dalawa. Matagal na naming alam na may gusto kayo sa isa't isa. Ayaw nilang aminin. Hindi nyo kami maloloko. Kaya ngayon pa lang, pag-usapan na natin ang kinabukasan nyo. Inay naman eh. Ayoko na munang pag-usapan yan hanggat hindi pa nare-resolve ang patayan dito sa atin. Tama po si Yolanda. Makapaghihintay po yan. Sa ngayon, kailangan malaman muna natin kung sino ang aswang. At kailangan natin siya mapuksa. Nang sumunod na gabi, ginawa namin ni Joseph ang bilin sa amin ni Lara. Ipinahid namin sa aming katawan ng langis na binigay niya upang matukoy kung sino talaga ang aswang na namiminsala sa baryo. Sana gumana itong sinabi ni Lara sa atin. Ang dami kong ipinahid na langis sa katawan ko para mas maramdaman ko kapag nag-init na. Hindi ako rin eh. Kahit nga sa puwet ko, naglagay din ako. Iyak. Kahit kailan kadiri ka talaga. Gago ka. Di napatawa din kita. Napakaseryoso mo kasi dyan eh. Sino ba naman kasi ang hindi magsiseryoso? Nakaka-alarma na talaga ang nangyayari rito sa atin. Ako pa naman ang kapitana rito. Alam mo, napansin ko nga na karamihan sa mga batang natatagpo ang patay ang mga batang babae. At halos pare-pareho ang paraan ng kanilang pagkamatay. Puro wakwak ang tiyan at nawawala mga laman loob. Napansin ko rin yan. At saka parang 2 beses lang naibabalita ang tungkol sa nangyaring krimen dito sa atin eh. Pero yung mga susunod, hindi na naibalita. Mukhang nagkaroon na ng news blackout ah. Baka may mga tinatakpan ng mga nasa taas. Sipin mo ha, kung talagang seryoso sila nalutasin ito, dapat mas pinaigting na nila yung pagbabantay. Mas pinadami na yung mga pagpapatrolya sa gabi. At hindi lang kaming mga tanod. Pero anong ginagawa nila? Wala. Posibleng news blackout nga ang nangyayari. At ang may kagagawan niyan ay ang mga matataas na namumuno sa lugar na to. Hindi malayong iniipit na lang impormasyon para hindi mangamba o matakot ang mga tao. Kaya nga dapat may magawa na tayo. Para matigil na yung kasamahan ng kung sino-sino mga aswang na yun na namemerwisyo sa atin. Hindi na tayong pwedeng umasa sa mga nakakataas no? Dahil halata namang wala silang balak aksyonan yan. Kung hindi tayo kikilos ngayon, baka bukas. May panibago na namang batang biktima eh. Tara Joseph, maglakad-lakad na tayo para mahuli na natin ang salot na yun. Kailangan nating maging alerto at handa sa anumang maaaring mangyari. Huwag kang magpapabaya Joseph. Hindi natin alam kung anong klaseng nila lang ang kakaharapin natin ngayong gabi. Sige. Doon tayo sa palayan maglalakad-lakad ha. Dahil doon, palaging may natatagpo ang bangkay. Dapat tahimik lang tayo habang nagmamasid. Kung may kakaibang ingay o kaya kilos tayong marinig, huwag tayong basta-basta gagalaw ha. Mukhang tuso pa naman ang mga aswang na hinahanap natin. Oo, tama ka. Kailangan nating kumilos ng maingat at huwag gumawa ng ingay. Kung talagang matalinong aswang na yun, siguradong hindi siya basta-basta magpapakita. Pero hindi ibig sabihin no na hindi natin siya mahuhuli. Dapat din tayong maghanda kung sakaling umatake siya bigla. Hindi natin alam kung isa lang siya o may kasamahan pa. Kaya anumang mangyari Joseph, huwag kang mahihiwalay sa akin. Dapat laging may isa sa ating nakabantay sa paligid. Oo na, hindi mo na kailangan ipaalala sa akin yan. Dahil gagawin ko talaga yan. At hindi ko hahayaan na may masamang mangyari sa'yo. Pagkasabi ni Joseph ng mga salitang yun, inilapit niya ang kanyang mukha sa akin. Dahil dito, kitang-kita ko ang kanyang guwapong mukha. Diyos ko, kahit noon pa man ay may pagtingin na rin ako kay Joseph, pero pilit kong hinahadlangan ang damdamin ko dahil
alam kong hindi ito ang tamang panahon para sa pag-ibig. May mas malaki kaming misyon, ang hulihin ang aswang na pumapatay sa mga bata sa baryo. Ngunit sa sandaling yon parang tumigil ang oras. Ramdam ko ang init ng kanyang hininga. Ang lalim ng kanyang mga mata na parabang may gustong ipahiwatig. Pilit kong nilabanan ang mabilis na pagtibok ng puso ko. Hindi ko maaaring hayaan na mahulog ako sa kanya ngayon. Hindi sa gitna ng panganib. Tayo na, Joseph. Kailangan muna nating mahuli ang aswang saka na ang nararamdaman natin sa isa't isa. Alam ko, hindi ito ang tamang oras. Pero hindi ko rin kayang itago ang nararamdaman ko. Ginagawa ko rin ito dahil gusto kitang protektahan. Ikaw ang mahalaga sa akin, Yolanda. Pero sige, unahin muna natin ang misyon. Nagpunta kami sa palayan kung saan nangyayari ang mga pagpatay. Habang naglalakad kami, naramdaman namin ni Joseph ang pag-init ng langis sa aming mga balat. Nangangahulugan na malapit lang sa amin ang aswang. Napahinto kami pareho, agad na nagpalitan ng tingin. Ramdam ko ang paninindig ng balahibo ko habang unti-unting bumibigat ang paligid. Parang may malamig na hanging dumaan sa aming dalawa. Ang init na ng pakiramdam ko, Joseph. Tumalab na ang langis na ibinigay sa atin ni Lara. Oo, at nasa paligid lang ang aswang. Kailangan natin maging alerto. Huwag kang bibitaw sa tabi ko, ha? Baka mamaya, bigla niya tayong natakihin. Pero, isang bagay lang sigurado. Hindi tayo aalis dito nang hindi natin nalalaman kung sino o ano talagang nasa likod ng mga pagpatay. Ilang sandali lang bigla naming narinig ang malakas na sigaw ng isang batang babae mula sa di kalayuan. Narinig mo yun, Joseph? Sigaw yun ng isang batang babae. Oo, mukhang may bibiktimahin na naman ang aswang. Tara, puntahan natin. Sinundan namin ang pinagmula ng sigaw hanggang sa makarating kami sa gitnang bahagi ng palayan malapit sa bahay ni Lara. Nagtago muna kami para hindi kami makita ng kung sino man ang naroon. Joseph, ayun ang bata. Umiiyak siya. At yun din ang aswang. Papalapit na siya sa bata. Tama ang sinabi ng saksi. Lalaki nga ang aswang. Pero tingnan mo. Parang matanda na siya. Pero teka, parang kilala ko yun. Sir Jupiter, hindi ako maaaring magkamali. Kilalang kilala ko ang lalaking nakita namin na tangkang aatake sa batang babae sa palayan. Natatamaan ng liwanag ng buwan ang kanyang mukha kaya malinaw ko siyang nakita. Napansin din namin na may hawak siyang palakol at dinig na dinig namin ng mga sinabi niya. Si Mang Paulino sa larin. Hindi siya aswang. Isa siyang matandang manyakis. At pagkatapos kong biyakin ang katawan mo, kukunin ko ang mga laman loob mo para akalain ng mga tao na aswang ang may gawa nun sa'yo. Lusot na naman ako. Patuloy na maniniwala ang mga taga rito na aswang ang nambibiktima sa mga bata. At habang takot na takot silang lahat, wala ni isa bang mag-iisip na ako ang tunay na may sala. Napakawalang hiya mo, Mang Paulino. Magbabayad ka, manyakis na matanda ka. Wala siyang kamalay-malay. Hindi nila alam na mismong tao ang gumagawa ng mga pagpatay na to. At habang natatakot sila na aswang ang gumagala rito sa baryo, ako naman ay patuloy na makakaharap ng susunod kong biktima. Sa natuklasan namin, binalot kami ng matinding galit. Lumabas kami ni Joseph mula sa aming pinagtataguan at hinarap ang matandang manyakis. Ikaw palang salot na nambibiktima ng mga bata, Mang Paulino? Ginamit mo pa ang aswang para pagtakpan ng kasamaang ginagawa mo. Ayop ka, matanda ka! Hindi ka na naawa sa mga batang naging biktima mo. Manyak ka! Anong ginagawa niyo rito? Paano niyo ako nasundan? Hindi mo na kailangan malaman, patanda. Ang mahalaga, nahuli ka na namin sa akto. Wala ka ng kawala.
Matagal mo nang niloloko ang buong baryo. Pinaglaruan mo ang takot ng mga tao at ginamit ang tungkol sa aswang para pagtakpan ng kababuyan mo. Akala mo ba habang buhay kang makakalusot sa mga pinanggagawa mo? Bata, tumakas ka na. Kami nang bahala rito. Humingi ka rin ng tulong sa mga taga-baryo. Tumango sa akin ang batang babae bago mabilis na tumakbo palayo sa palayan. Ang tapang nyo ah. Akala nyo ba madali nyo akong mapapabagsak? At ano ngayon ang balak nyo? Isusumbong ako? Sige, tingnan nga natin kung hanggang saan ang tapang nyong dalawa. Sir Jupiter, biglang itinaas ni Mang Paulino ang hawak na palakol, handang umatake. Wala dapat makaalam ng lihim ko. Ngayong alam nyo na, patatahimigin ko rin kayong dalawa. Sinugod niya kami gamit ang hawak ng palakol. Ang kanyang mga matay nagliliyab sa galit at pagkabaliw. Mabilis siyang humakbang papalapit. Itinaas ang palakol, handang ibaon ito sa amin. Agad kaming napatras ni Joseph pero hindi kami maaaring umatras ng tuluyan. Kailangan naming lumaban. Dito mapatunayan sa akin, Joseph, na kaya mo akong ipagtanggol. Kaya mo ba? Kaya ko, Yolanda. At ipapakita ko sa iyo ngayon na hindi lang kita kayang ipagtanggol. Kaya ko rin pabagsakin ang manyak na matandang to. Matagal nang namumuhay sa takot ang mga tao sa baryong ito. Pero ngayong gabi, tatapusin na namin ang kahibangan at kasamaan mo. Tagda! Subukan mong lumapit, Mang Paulino. Tingnan natin kung sino sa atin na mauunang bumagsak. Mabuti na lang at may dala kaming mga sandata. Si Joseph ay may punyal habang ako naman ay may lanseta. Mabuti na lang at hindi lang asin at bawang ang dinala ko. Naisip ko ring dalhin ang lanseta ko. Ako rin. Nagdala ko ng punyal na maaaring magamit bilang sandata. Hindi ko akalain na mas magagamit natin to kaysa sa asin at bawang. Dahil wala pa lang aswang. Isang kriminal na halangang kaluluwa pa lang matatagpuan natin. At sa tingin nyo ba ay matatalo nyo ako sa hawak nyong lanseta at punyal? Mga hangal! Wala kayong laban sa hawak kong palakol! Wala nang makakapigil sa akin. Hindi ang mga sandata nyo. Hindi ang batas. At lalong hindi kayong dalawa. Handa na ba kayong mamatay? Muling itinaas ni Mang Paulino ang kanyang palakol at sinugod kami. Ngunit mabilis kaming nakailag. Wow! Muntik na ako doon ah! Ako rin. Akala ko nga tatamaan ako sa tiyan. Mabuti na lang at nakailag ako at nakapagtago sa likod mo. Ah! Ang bilis nyo palang umiwas ha. Pero hanggang kailan kayo iiwas sa palakol ko? Mga wala naman kayong pinatpat. Lalo ka na, Kapitana. Akala ko ba matapang ka? Pero heto ka ngayon tumatakbo, umiiwas at nagtatago sa likod ng kasama mo. Nasaan na ang tapang mo, ha? Hindi mo ba kayang ipagtanggol ang sarili mo? Nakakatawa ka, Yolanda. Pinapangunahan mo ang baryong ito. Pero ngayon isa ka lang duwag na naghihintay sa sariling kamatayan. Sa sinabi ng matanda ay nagpanting ang tenga ko, Sir Jupiter. Ramdam ko ang init ng dugo ko na parang sasabog na sa galit. Sino siya para tawagin akong duwag? Sino siya para laitin ako habang siya mismo ay isang duwag nagtatago sa likod ng kasinungalingan at kababuyan niya? Anong sinabi mo, tanda? Ngayon, tingnan natin kung sino talaga ang duwag. Gamit ang lanseta, sinugod ko siya kahit may hawak siyang palakol na gawa kong sugatan ng kanyang braso. Buisit kang babae ka! Papatayin kita! Inihataw niya sa akin ang palakol ngunit mabilis itong napigilan ni Joseph matapos niyang sugatan ng matanda sa bintig gamit ang punyal. Natumbang matanda kaya nabitawan ito ang hawak na palakol. Lintik kang lalaki ka. Isa ka pa. Nagalit niyo talaga ako. Pus, sa susunod kong pag-atake, wala na kayong kawala. Kahit sugatan, nagawa pa ring makabangon ni Mang Paulino at dinampot ang palakol. Muli niya kaming sinugod at sa pagkakataong yun, mabilis niyang naibaba si Joseph dahilan upang mabitawan ito ang hawak na punyal. Joseph, mag-ingat ka! Buisit kang matanda ka!
Umalis ka sa ibabaw ko! Ikaw ako uunahin ko, lalaki. Para wala nang kakampi si Kapitana. Nakuha ni Mang Paulino ang punyal at itinarak ito sa balikat ni Joseph. Kasabay nito ay pinwesto niya ang hawakan ng palakol sa leg ni Joseph. Pinipigilan niya itong makahinga. Ano? Nararamdaman mo na ba ang unti-unting kamatayan? Dahan-dahan kitang papatayin, Joseph. Gusto kong makita kung paano nawawala ang lakas mo. Kung paano ka mawawala ng hininga gamit ang palakol ko! Bitawan mo si Joseph! Hayop ka! Wala kang puso! Akala mo ba makakaligtas ka pagkatapos ng lahat ng ginawa mo? Hindi kita hahayaan makapambiktima pa ng iba! Eh kung ayoko, may magagawa ka ba, Kapitana? Ayaw mo, ha? Pwes, magkakasubukan tayo. Inihanda ko ng sarili ko para sugurin siya at iligtas si Joseph. Mahigpit kong hinawakan ang aking lanseta at akmang sasalakay na ako kay tanda nang bigla akong makarinig ng malakas na pagaspas ng mga pakpak na paparating. Ano yun? Parang malaking ibon. Diyos ko. Di kaya yun manananggal na nakita namin? Maya-maya bigla na lang kaming nagulat nang dumating ang isang manananggal. Lumilipad ito sa ere at kitang-kita ko ang nanlilisik nitong mga mata. Pulang-pula at puno ng galit. Ang matatalas nitong kuko ay kumikislap sa ilalim ng liwanag ng buwan. Habang ang kalahati ng katawan nito ay nakalutang sa hangin, tila naghahanap ng bagong biktima. Ang manananggal. At siya yung nakita namin ni nanay na nakasilip sa bintana namin. Siya rin ang nakita namin ni nanay. Nakasilip sa bintana ng bahay namin. Yolanda! Hindi rin ako maaaring magkamali, Joseph. Siya talaga yun. Ibig sabihin, matagal na niya tayong minamanmanan. Pero bakit? Anong gusto niya sa atin? Hindi ko alam. Pero kung matagal na niya tayong minamanmanan, ibig sabihin, may dahilan siya. Baka may mas malalim pa siyang pakay sa atin. Manananggal! Ibig sabihin, totoo palang may aswang na gumagala dito sa baryo! Hindi niya ako dapat makita! Ayoko maging pagkain ng manananggal! Kailangan ko makatakas rito! Mabilis na tumayo si Mang Paulino at tinangka niyang tumakas, ngunit bago pa siya makatakbo, bigla siyang dinagit ng manananggal. Bitawan mo ako! Tingnan mo, Joseph. Dinagit ng manananggal si Mang Paulino. Oo nga. Parang isang papel lang siya na hinablot ng manananggal. Wala man lang siya nagawa. Nagulat na lang kami ni Joseph sa sumunod na nangyari. Habang lumilipad ang manananggal sa ere at dagit ang matandang manyak ay nilapa niya ito. Kinagat ng manananggal ang leg ni Mang Paulino at pagkatapos gamit ang matutulis nitong kuko ay winakwak nito ang tiyan ng matanda at kinuha mula roon ang mga laman loob at kinain yun. Diyos ko. Kinakain na ng manananggal ang mga laman loob ni Tanda. Ang brutal, grabe. Para lang siyang hayop na nilalapa ng manananggal. Hindi ko alam kung matutuwa ako dahil sa wakas ay natapos ng kasamaan ni Mang Paulino. O mas dapat tayong matakot dahil baka tayo na ang isunod ng halimaw na yan. Kailangan nating umalis dito bago niya pa tayo mapansin. Yolanda! Baka hindi lang si Mang Paulino ang gusto niyang lapain ngayong gabi. Kaya tara na! Habang abala pa siya sa pagkain sa matanda. Akmang aalis na kami nang biglang bitawan ng manananggal ang gutay-gutay na katawan ni Mang Paulino sa lupa at lumipad papalapit sa amin. Naloko na! Nakita na niya tayo! Takbo! Yolanda! Anong gagawin natin, Joseph? Baka tayo na ang gawing panghimagas ng aswang na yan.
Tumakbo kami ni Joseph ng mabilis, pilit na tinatahak ang makikitid na pilapil ng palayan. Ramdam ko ang panlalamig ng aking katawan sa sobrang takot, habang sa likuran namin ay dinig na dinig ang malakas na pagaspas ng pakpak ng manananggal. Palapit ng palapit. Hindi ko alam kung saan kami pupunta, basta ang alam ko lang hindi kami maaaring huminto. Isang maling hakbang lang at kami ang susunod niyang bibiktimahin. Huwag kang hihinto sa pagtakbo, Yolanda. Malapit na niya tayo maabutan. Napapagod na ako, Joseph. Hindi ko na alam kung hanggang kailan ko pa kakayanin. Ang bilis niyang lumipad. Kahit anong takbo natin, parang lalo lang siyang lumalapit. Joseph, kung mahuli man tayo, hindi ako papayag na mamamatay ng ganito. Kailangan nating lumaban. Hindi. Yolanda, hindi tayo pwede subuko. Kung lalaban tayo, kailangan natin makahanap ng paraan para mapatay ang manananggal. Kung ito na yung huling laban natin, sisiguraduhin kong hindi tayo basta-bastang magiging pagkain niya. Maganda kay Yolanda. Kung hindi tayo makakatakas, lalaban tayo hanggang dulo. Nasa bulsa pa rin naman natin yung mga dala nating pang-ultrangasin at bawang, di ba? Habang hingal na hingal kami sa kakatakbo, bigla kaming nagulat nang magsalita ang manananggal. Tumigil na nga kayo sa patatakbo! Nagsalita yung manananggal. Pinapahinto tayo. Huwag kang makikinig sa kanya, Yolanda! Ilalansi niya lang tayo! Hindi ko kayo nilalansin. Tumigil kayo sa pagtakbo! Kapitana! Joseph, hindi ako kalaban! Sa sinabi niya, napahinto kami sa pagtakbo. Nang lingunin namin siya, nakita naming naroon na rin ang kalahati ng kanyang katawan at bigla siyang nagbago ng anyo. Nanlaki ang mga namin ni Joseph nang makilala namin kung sino talaga ang manananggal. Lara? Ikaw ang manananggal? Ibig sabihin, totoo nga ang bintang ng mga tao sa'yo. Tama sila. Isa kang aswang. Ikaw ang manananggal. Totoong sinabi ni Mang Paulino na may nakita siyang lumilipad malapit sa bahay mo. Yun pala, ikaw ang nakita niya. Oo, ako nga ang manananggal. Ako ang nakita ng matandang yon na lumilipad malapit sa bahay ko. Ako rin ang nakita nyo na nakasilip sa bintana ng bahay nyo. Kung ganun, bakit hindi mo kami inatake? Isa kang alagad ng dilim. Bakit hindi mo kami sinaktan? Bakit ka umalis? Dahil hindi ako katulad ng iniisip nyo. Hindi ako masamang manananggal. Kahit kailan ay hindi ako nanakit o pumatay ng tao dahil yon ang itinuro sa akin ng yumao kong mga magulang. Ang huwag manakit ng mga inosenteng tao. Pinuntahan ko kayo sa mga bahay nyo para bigyan lang ng leksyon ang mga nanay nyo dahil sa ginawa nilang pambibintang sa akin. Yun lang. Wala akong balak na masama sa inyo. Kung totoo yan, bakit hindi mo sinabi sa amin nung humingi kami ng tulong sa'yo? Bakit mo itinago ang katauhan mo? Hindi ko sinabi sa inyo ang totoo kong pagkatao. Dahil alam kong kahit anong paliwanag ko, hindi niyo ako matatanggap. Ang mga ordinaryong tao na tulad niyo ay natatakot sa tulad ko. Kahit wala akong ginagawang masama, lagi na lang akong hinuhusgahan. Tulad ng ginawa ng mga nanay niyo at ng mga tao rito sa baryo. Pero sana naman, sinabi mo sa amin para maunawaan ka namin, Lara. Hindi niyo pa nga alam ang totoo, pero nahusgahan niyo na ako. Paano pa kung malaman niyo ang buong katotohanan, hindi ba? Kaya pinili kong itago ito pansamantala. Pero heto na, nalaman niyo rin, dahil wala na akong ibang pagpipilian. Kailangan na masugpo ang totoong salot na pumapatay sa mga inosenteng bata dito sa baryo. Nakikita niyo naman kung sino talaga ang salarin. Si Mang Paulino. Matagal ko na siyang sinusubaybayan, kaya ako nagpakita ngayong gabi. At ako na rin ang tumapo sa kasamaan niya. Isa siyang manyak na pedophile. Ano? Pedophile si Mang Paulino? Kadiri talaga matandang yun. Akala mo mabait, yun pala isang demonyo. Napakasama niya. Ginamit pa niyang aswang para pagtakpan ng mga ginagawa niyang kahayupan. Kung hindi mo lang siya pinatay, Lara, kami mismo ni Yolanda ang tatapos sa buhay ng hayop na yun eh. Hindi ko maisip kung ilang bata pang maaaring maging biktima niya bago pa natin malaman ang totoo. Tama ka, Joseph. Hindi ko rin matanggap na buong akala natin isa siyang mabuting mamamayan sa baryong to. Yun pala,
Napakahalang ng bituka ng matandang yun. Nakakapanginig ng laman. Ilang inosenteng bata pa kayang madudungisan ng demonyong yun kung hindi natin natuklasan ang lihim niya. Kung nalaman lang natin ito ng mas maaga, baka nailigtas pa natin yung ibang bata na naging biktima niya. Hindi natin maibabalik ang mga nangyari na, Kapitana. Ang mahalaga, natuldukan na ang kasamaan niya at wala nang inosenteng bata ang magdurusa sa kanyang kamay. Alam kong mahirap tanggapin ang katotohanan, pero sana, sa halip na puro pagsisisi, gamitin natin ito bilang aral na hindi lahat ng halimaw ay may matutulis na pangil at matatalas na kuko. Ang iba, nagtatago sa anyo ng tao, nagpapanggap bilang mabuting mamamayan. At sana rin, ngayong nakita nyo na ang tunay kong pagkatao, kahit papaano, subukan nyo namang intindihin na hindi lahat ng tulad ko ay masama. Pero maraming salamat, Lara, sa pagtulong mo sa amin. Kahit na alam mong hinuhusgahan ka ng lahat, pinili mo pa rin kaming tulungan at iligtas. Hindi ko akalain na may dahilan pala ang lahat ng kilos mo. Akala kasi namin, ikaw ang may kagagawan ng pagkamatay ng mga bata sa baryo eh. Pero ikaw pala ang tunay na may malasakit sa mga taong taga rito. Patawarin mo kami, Lara, ha? Sa pagos ka sa'yo nang hindi namin nalalaman ang buong katotohanan. Kalimutan na natin yon. Ang mahalaga, tapos na ang pamimerwisyo ni Mang Paulino at wala na siya mabibiktima pang iba. Hindi ko man mababago ang tingin ng lahat sa akin, pero sapat na sa akin na ngayong gabi nalaman niyo ang totoo. At kahit kailan, hinding-hindi ko hahayaan na may isa pang halimaw na lumitaw at magdala ng takot sa baryong ito. Huwag ka rin mag-alala, Lara. Mananatiling lihim ang nalaman namin tungkol sa iyong pagkatao. Makakaasa ka sa amin. Salamat sa inyo. Mula noon, natahimik na ang aming baryo. Natigil na ang mga pagpatay matapos matagpuan ang wala ng buhay na katawan ni Mang Paulino. Ang akala ng iba, isa rin siya sa naging biktima ng aswang, ngunit ang hindi nila alam, ang totoong aswang mismo ang tumapos sa buhay ng demonyong matanda. Sir Jupiter, nang matapos ang kaguluhan sa baryo, pinag-usapan naman namin ni Joseph ang tungkol sa aming dalawa. Dahil pareho naman kami ng nararamdaman sa isa't isa, ay nauwi kami sa seryosong relasyon. Hanggang sa di nagtagal ay nauwi rin sa kasalan. Sa ngayon, mayroon na kaming 4 na anak at naninirahan pa rin kami dito sa baryo. Kahit hindi na ako kapitana, masaya na ako sa pagkakaroon ng sariling pamilya kasama ang aking asawa at mga anak. Si Lara ay naging matalik naming kaibigan at hanggang ngayon, patuloy pa rin siyang nagtitinda ng langis na patok sa mga taga rito. Ang nanay ko naman at ang nanay ni Joseph na si Nanay Lydia ay magkatulong sa pag-aalaga ng kanilang mga apo. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat. Kung mayroon kayong mga katanungan tungkol sa akin o sa aking kwento, maaari niyo po itong ilagay sa comment section. Kung maswerte mang mapili ang aking kwento. God bless po sa inyong lahat.